Gawa tayo ng cheese fingers. Yung sambosa pastry, i-cut nyo ng dalawa. Cut nyo sa gitna. Yan. Ganyan siya. Lagay yung cheese. Roll ng ganyan. Tapos i-bend nyo yung magkabilang dulo. Tapos i-roll. Tapos pandikit. Yan. Ganyan. Isa pa. Nakikita ba? Isa pa. Yan. I-roll nyo hanggang matakpan yung cheese. Tapos, i-bend nyo yung magkabilang dulo. And then, roll. Tapos, yung dulo, lagyan ng paste. Yan. Ganyan. Ready na to fry. Fry na tayo ng cheese.
Low heat lang siya kasi madali siyang masunog. Condensed milk gamit ko. Pwede kayong gumamit ng honey o kaya shira.